I would like to take this opportunity para imbitahan lahat yung maski hindi talaga Narvacan, na pumasyal din para makita nila ang hinanda namin na paghanda sa Pasko. Parang umpisa na ito ng Pasko, doon mo lang maramdaman na Pasko na kung makita mo itong mga nandito ngayon. Yes, so part of still, ang priority natin is tourism. So, as far as Narvacan is concerned, marami kaming habulin dahil may mga dinala na kami mga investor. Kumisan nahiya nga kami dahil wala pa masyadong maipakita. So, maski wala, kailangan mag-umpisa tayo. So, kailangan pa rin ang tulong lahat. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tansang pinagsama-sama, ginawang tambori. Ang mga parol ng bawat tahan ay nagniningning. I started with this around 20 years ago. Okay? At first, I really did not plan to have a Santa collection. But as the year passed, naparami ang aking Santa Claus. So, naging collection na nga. But of course, this collection came from not only, of course, yung mga nabibili ko from different countries din, from Manila, but from my friends also and my friends abroad. Every time parang Christmas o ano, they give it to me as a gift na. Yeah, so now my inspiration, of course, is Santa is always the very symbolic every time it's Christmas. He's parang symbol of joyous occasions, festivities like Christmas. Kaya gusto ko parang masaya. I started this around 1990s. Okay. So around 20 years na ito. Yes. Oh my. You know, I don't hindi ko na inaano yung the amount because as long as I like it, I buy it. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tansang pinagsama-sama, ginawang tambori. Ang mga parol ng bawat tahan ay nagniningning. Maramdaman mo na talagang Pasko na at dapat pagsaya lahat. So, nagpapasalamat ako sa ating Pablito Sanidad na pinangungunahan ni Vice Mayor dahil yung asawa niya may-ari ng mga koleksyon na ito. So, nagpapasalamat kami sa kanya at nadala lahat ng mga koleksyon niya at napaaga ang ating Pasko. At nakakatuwa nga, pagpasok mo nito, talagang ramdam mo na ang Pasko. At dapat magsaya lahat ng tao. Doon na nga patutong ko. Sir, open ito sa publiko. Open ito sa publiko. Open na, formally open to the public. So, pwede nang puntahan. Lahat yung mga malulungkot, kailangan magpunta rito para magamot ang mga kalungkutan nila. So, hanggang New Year? Oo, tuloy-tuloy na mga activities. Sa plano namin, iikot na rin kami sa mga different barangays. Sir,
Maraming activities eh. Mamaya natin ipapaalam dahil piyesta na rin sa December ang Narvacan. So pinaghahanda namin na kailangan kakaiba ang selebrasyon ngayon. And para gawin yon, kailangan lahat ng partisipasyon, lahat ng taong bayan Narvacan, especially the official up to the barangay level. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tansang pinagsama-sama, ginawang tambori. Ang mga parol ng bawat tahan ay nagniningning. Chavit wanted a different kind of celebration, not only for the Christmas season, but also for the town fiesta because it occurs in December. And my wife has this collection that is displayed every year in Baguio, and she decided to bring it down. And this is the result. I understand we're getting a lot of positive reactions. Okay naman, because it is Mayor Chavit's aim to bring some happiness and enlighten the spirit of Christmas in Narvacan. Doon nakatira yung misis ko kaya mabuti naman. Mukhang masaya naman yung mga taga-Narvacan na nandito. Sana. na ano lang kasi, it started out as Santa Claus, then it took off from there. Puro Santa Claus yung inipon niya, naging Santa Claus Village. Sir, 20 years collection na ito? 20 years, more or less. So pag hindi Christmas, saan po? Yun ang mas malaking problema. Iniimpake yan, binabalot isa-isa, and then it's placed in storage. Isang bodega po. Isang bodega halos. Sir, wala kang idea kung ilang piraso po yung mga figurines? Pati misis ko na siya yung may-ari, hindi niya alam. Libo-libo palagay ko yan eh. May kulang pa dyan. Siguro mga 150, 200 more, pero masyadong maliliit, baka mawala. So, yan na lang muna. Medyo okay lang no, i-display. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tansang pinagsama.
Pasko